Balitang bisa, grupo sa mga dolphin nakitaan sa nakbayan sa Masin, Sarangani Province. Usan ini samdan, ukang usan ini base ko sa mga eksperto bagong klase sa dolphin kaya dura ni hamis kayong pamanit. Ibalita mo, agor! Tol, nanawag tol. Nawag? Sana, lagakanan? Oo. Hello? Oh. Asa di ay? Dapat nila dol pa, babaw? O sige, padulong namin unsa di na day lagakanan dara. Dolphin? Dalag dolphin dara? O sige, padulong namin, ulat-ulat lang. Sige, padulong namin. Oh, ang isang katulad mo. Bay, asa rong lagakanan ba? Yung kada na yung dolphin. Bay, pag-ilog ka, kaya magawa sa rin. Lah, kaninduta sa dolphin oh. Dala din. Lah, Uy, dali, patay ka baga sa dolphin. Lah, ang ganso, asang ganso? Sa ilong na kayo magawa sa ubang dolphin. Asa ubang dolphin oh, nasa? Uy, bay. Ala, patay, kaninduta sa dolphin. Ang ganso. Uy, kay nasa ba ni? Ato ba ron? Lah, Ang ubang dolphin. basig nga pala yung uban doon, napala. Yan at. Wala ka dito. Lah, lala. Wow! Uy, niwala ni dolphin. Ala, ala, grabe ka nila. Ay, color na dolphin.